Good morning, good morning. Good morning po. Kain po tayo. Almusal po tayo. Magsinangag ako. Kain po. Sinangag at itlog. Kain po tayo. Wala po akong kasabay kumain. Kasi pumasok yung apo ko. Tulog pa yung anak ko. Kaya ako lang ang kumakain mag-isa. Bala ko maggulay ng malunggay. Kain po tayo. Wala akong kasabay eh. Sinangag ko yung konting kanin pa dito.
Thank you, Lord. Salamat, Lord. Thank you po. God bless.